Magandang tanghali po. Nandito po tayo sa isang lugar kung saan ang kapal ng mukha ng magnanakaw. Ganitong klaseng bahay, nanakawan pa. Pero mo, ang kinuha nila yung 2 cellphone ng anak na nag-aaral at ang mga gamit, uniforme, make-up, speaker, kung ano-ano pa mga nadampot, mga silver na ano. Ang kapal ng mukha, biro mo, nanakawan niya ganito, ganitong bahay. Tingnan mo naman, Pakita ko sa inyo, Ayan po, Ayan. Ayan po. Ito, ganitong bahay. Nanakawan. Ayan, Biruin mo yan. Kung hindi, yung magnanakaw na hindi nakaalam kung may gamit tong mga batang to na cellphone, ay hindi papasukin to. Pero bakit alam na papasukin to ganito? Tingnan nyo po. Tingnan nyo. Hindi na naawa. Putang na, kapal ng mukha. Tingnan mo. Nanakawan nilang ganitong klaseng bahay. Ano klaseng Sana naman ma-actionan ng barangay to. Kasi itong lugar na to, puntahan ng mga gumagamit po ng bato. Ayun po. Yun. Hindi na naawa. Meron mo hindi nakapasok ngayon dahil nandoon yung gamit, mga notebook, mga uniforme. Sinama. Di ba siya nahiya ron? Sana may mga anak siyang yung kumuha na yun. Hindi na malaman kung kasi tinignan sa CCTV, hindi makakita, nakabalot ang... Saan ka nakakitang pupunta? Naka-face mask lahat? Jacket, akala mo may lusubing bangko o ano? Pero ganitong bahay lang ninakawan, tingnan mo. Di ba sila naawa niyan? Sana ma-actionan ng mga autoridad to kung sino dapat umaksyon dito ay pagbawalan na yan. Ganun po ang nangyari. Sana ma-actionan po. Sige po, salamat po. Maraming salamat.